ilagay ang lumpia wrapper. Nga. Siyang! Vlog sa si mama. Then, lagyan ng... I-vlog sa pagkagawa. Kasi tawag ka na mo? Kasi tawag ka na ba? Toppings? Milk. Ako ka lang. Ano din? Inilis. Ako ang Shanghai. Gayo Ang laman ng lumpia. Tapos, piluin. Tupiin. Asa may butakan ko ang tubig kani? Tira tumoy. Lagyan ng tubig. Then, start na yung tsaka-tsaka. Ready, get set. Na, yun lang. Okay. Alright. Pakita, dali mo. Tari. Pakita, dali ba? Upos. Aman. So, manuin. Nawa. Alright. Pati. Sada, mangga daw. Nabutan ka ng tubig. Okay. Mas mawasak na ang bakal ko. Pagkagawa paggamit tayo mo. Pero wala siya istorya niya. Blurry yung video. Kunti lang yung ilagay. Ngak! Hindi lang isang kutsara. Isang kutsara, bidugan kayo. Wala man tinapulong. Tiklopin. Tiklopin. Tiklopin? Tupin. Tupiin. Tiklopin. Bisa. Yan ang Tubig ang dulo-dulo. dulo-dulo. Ang dulo-dulo. Tapos, ayan. Ayan lang. Ah! Siyang! Cute. Talawa lang gibla ni Julian. Dumbay kayo. Talawa lang gibla. Okay, kadagan kayo ko dito. Kadagan kayo viewers to isos kung sumil. Hindi, Iso. ang kanang magkuha na ni ba? Ito po yung kwan. Sa tawa na ng manumanong paggawa ng lumpia ng Shanghai. Doble ba? Doble. Yan. Yan. Ano? Kuan mo. Gawa siya nga, paggawa sa lumpia na. Siyang! Paggawa sa lumpia na. Cute dede dagan kay gagmati. Cute ba ano eh murong nagko. Okay. So alin ang mas maganda? Ang mano-mano or yung di machine? Mano-mano. Mano-mano bito no, sundi no. Ito yung gawa ng sa tawag ka naman? Rap machine. Oh. Tapos ito yung sa mano-mano. Ano? Gusto mo makakita ang pinaka ng lumpia? Ano? Pinaa. Ganito.